Yo, what's up mga tropa? Magandang umaga po sa inyong lahat and welcome back again sa ating panibagong vlog. So, ang dami na kasi tatanong sa akin mga tropa kung bakit hindi na raw ako nakakapag-upload sa aking YouTube channel at matagal tayong walang vlog. So, ito kasi yung isang dahilan mga tropa, no? Dahil siyempre matagal na tayong nandito sa Pilipinas at siyempre wala tayong naging trabaho magmula noon. So ngayon mga tropa ay may tinututukan kasi ako na isang negosyo. So ipapakita ko sa inyo mga tropa itong sinimulan kong negosyo at pangarap ko na nandito tayo sa Pilipinas. So sana awa ng Diyos mag-click mga tropa. So papakita ko sa inyo kung bakit ako hindi nakakapag-upload sa mga motor natin, sa mga Raider natin, sa kay Raptor na pula. Ayan, so ito na siguro yung ipo-focus natin mga tropa. Magpo-focus tayo dito sa aking mga negosyo. Ipapakita ko ngayon sa inyo mga tropa yung mga nasimulan na natin. So nagsimula ako nung November ng last year. So 2026 na pala. So happy new year pala sa inyong lahat. Ayun mga tropa na, so papakita ko sa inyo yung mga nasimulan ko na. So gusto ko sanang i-upload to, gumawa ng vlog about dito. Kaso nagdadalawang isip ako kasi baka mamaya siyempre mahahaluan yung motovlogging natin. Pero mas mainam na ipo-focus natin ito mga tropa para makita nyo, siyempre para makapagbigay din ako ng idea sa inyo sa mga gustong magsimula ng ganitong negosyo. Pwede nyong sundan yung ginagawa ko mga tropa. So tayo kasi nagsimula lang tayo sa walang ka-idea sa negosyo na to, pero habang tumatagal natututo ako. Sa loob lang ng ilang buwan natututo na talaga ako mga tropa. So ito mga tropa, papakita ko sa inyo. So ito yung mga nasimulan natin. Nasimulan kong mga mga panimula natin sa kung nato mga tropa. Yung shout out pala kay Idol Jason, no? Nagbablog din yan si Idol Jason. Follow nyo, Jason Castillo. Ayan. Facebook na. Ayan sa Facebook. Ayan. Yun. Ilagay ko na lang sa description yung kanya. Page niya. Page ba yun o main account? Main account ko. Profile. Main profile niya. Yun. So ito pala yung mga nasimulan kong yung pinagsimulan kong mga manok mga tropa. So ito nagmamanok na tayo. Yan. Yan yung isang dahilan kaya hindi na tayo nakakapag-upload sa YouTube channel natin ng about sa mga motor. Dahil ito na, na-focus ko na kasi yung oras ko dito sa mga manok mga tropa. So ito yung isang broodcock natin. Yan yung isang Albano sweater natin mga tropa. Yan. Tapos meron pa dito. Ito yung tornado hatch natin. Yan. Tapos ito naman yung mga brood hen natin mga tropa. So nagmamanok na tayo. So yan yung brood hen natin. So nagbe-breed na tayo. Ayun mga tropa, may mga itlog na. Ayun pa yung isang brood hen natin. Alright, so sasilipin pa natin yung mga ibang manok natin mga tropa. So ayun mga tropa, so isa na tayong breeder ng mga manok. Yun yung sinimulan kong negosyo. Awa ng Diyos sana mag-click yung negosyo natin. So marami na rin kasi akong ginawang kulungan. Mayroon pa dito mga tropa. So may napipisa na dito. May mapipisa na later on. Ayan. Yung naglilimlim natin na gold. So yan ay pure na gold mga tropa. Golden girl yan.
So nag-start tayo nung mag-breed nung November. So kasi breeding season hanggang March mga tropa, breeding season yan. So may naglilimlim na rin doon, kaso mamaya titignan natin. Tapos ito naman yung mga ibang manok natin, ikutan natin para makita natin. Ito, naglilimlim na rin yan, golden girl natin. So ito na yung mga itlog. Di makita Tapos ito naman, Boston hatch natin. Nakapares siya sa ito, golden boy. Ayan, golden boy natin. So ito yung naglilimlim mga tropa. So shoutout nga pala sa inyong lahat. At ito rin yung ating black melsim. Ayan, yung black melsim natin. So ito yung mga manok natin. Yan, black melsim. Tapos may nagbigay din pala sa atin nung kahapon. May nagbigay sa atin na from Bulinaw, si Sir Dan Celeste. Ayan, ito yung mga binigay niya sa ating mga tropa. Tapos meron din tayo dito 5K sweater. Ito yung 5K sweater natin mga tropa. Pullets. So yan mga tropa, yung mga panimulang mga manok natin, panimula natin sa pagnenegosyo. So as a breeder, pero hindi naman porket nagmamanok tayo nakikisugal tayo mga tropa. So breeding lang tayo, hindi tayo pupunta sa sabungan para pumusta. So ang gagawin lang natin is tayo lang yung magbe-breed. Tapos kung may bibili, siyempre magbebenta tayo, siyempre natural kasi negosyo natin. So doon natin malalaman sa mga bibili kung yung mga manok natin na binubuo natin o mga linyada ng mga manok natin is winning line. Pero lahat ng kinuha natin ng mga manok winning line kasi. So malalaman natin kung nagiging winning line ba sila sa mga susunod na mga panahon. Alright, so mayroon na rin kasi akong i-breed mga tropa. So may ang tawag doon, may napapisa na rin kasi tayo. Kasi nung napisa ito no December, kasi nag-breed tayo November, may napisa na agad nung December. Bali ang lahi pala nito mga tropa is gold. So ito na yung mga napapisa nating mga sisiw. Ayan na mga tropa. Ayan, malalaki na sila. Alright mga tropa, no? So pasensya na kayo kung matagal tayong hindi nakapag-upload, kung ba't wala tayong upload. So yun yung isang rason. Pero sana suportahan nyo ako sa bagong vlog natin. So siyempre kailangan natin din naman na magtayo ng pagkakakitaan. Hindi naman habang buhay palamunin tayo kay Mrs. Si Mrs. kasi busy din sa tindahan, sa negosyo. So naisip ko rin kasi para makatulong sa kanya, nag-breed din ako. Nag-breed ako ng mga manok. Malay natin, di ba? Hindi natin alam yung magiging kahihinatnan ng sinimulan natin na negosyo at sinimulan natin na pangarap natin. So pangarap ko rin yan mga tropa. Alright, so dito na rin siguro matatapos tong vlog na to. At syempre tuloy-tuloy na natin itong vlog natin about sa mga manok. At sana suportahan nyo pa rin ako. Hindi nyo ako iiwan sa YouTube channel natin mga tropa. Alright, so yun lang mga tropa. So tignan muna natin yung isang manok pala doon para makita nyo naman kung quality ba yung mga manok natin. Alright, so ito mga tropa, yung manok natin. Alright, focus tayo dito. Ayan mga tropa. Ano,
Ganda ng mga tropa. Alright, so dito na matatapos ng vlog natin mga tropa. And see you po sa next na vlog natin. So, ayun. Araw-arawin na siguro natin tong vlog na to kasi dito na kasi ako nakapokus. At dito na dito ko na ginugugol yung oras ko sa pagmamanok. Pero siyempre pag may biyahe, bablog pa rin natin yun. Pag may biyahe kami ni Mrs. Bablog pa rin natin yun. Para hindi naman tayo mawala sa pagbablog natin about sa mga motor. Pero more on pag-aalaga ng manok na tayo mga tropa. Right. Yan. So yung dalawang yan yung broodcock natin. Plus yung isa tatlo. Tapos yung mga pullets natin. Yan mga tropa, mga bullets natin. Alright, so dito na siguro matatapos tong vlog natin mga tropa. At abangan nyo yung next na vlog natin. So ingat tayong lahat and God bless. So see you po sa next na vlog natin mga tropa. Alright.